Let us close our eyes and let us give thanks to the Lord. Let us worship the Lord. Salamatan natin ang Panginoon sapagkat siya ay namatay para sa ating kasalanan, tumanggap ng parusa, lahat ng uri ng sakit at bigat ng parusa na dapat tayong tumanggap. Pero si Jesus ay namatay at muling nabuhay sa ikatlong araw. Let us worship the Lord. Let us give Him thanks. Father, we thank you. We believe in you, Lord God. We thank you, Jesus Christ, because, Lord, you resurrected from the dead, Lord God. And Lord, we believe na may gagawin ka sa buhay po namin. At kami naniniwala, nananampalataya sa iyo, Panginoon. Kung aming ikapangyarihan ang iyong mga pangako, ang iyong mga salita. At lahat ng ito, Panginoon, ay dapat namin panghawakan sapagkat kaming lahat, Panginoon Jesus, maaaring mamatay, pero muling mabubuhay kasama mo, Panginoon Jesus. Alam po namin babalik ka, at sa pagbabalik mo, kami isasama mo sa iyong kaharian. At kami ay makakasama mo ng pagwalang hanggang buhay. Lord, maraming salamat sa iyo, Panginoon. Samahan niyo po kami sa hapon ito sa aming pag-usapan. Dalangin ko, Lord God, na ang aming topic po, Lord God, ay magbigay ng kaliwalagang puso. At hayaan mo makita namin ang aming responsibilidad bilang mga Kristiyano at mananampalataya. Lord, salamat po sa iyo. Pangunahan niyo po, pagtago niyo po sa mga likuran. Kaya po ba ng Espiritu Santo, pag siya lumaloy po, pagbigay sa akin ang tulong. Lord, salamat po na marami. Ito po ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Nakikita niyo po ba ako? Medyo nangintim po ako dahil dinitensya po ako. Tawarin niyo ako sa pagsisinungaling po. Medyo umitim po ako. Alright, ako. Sabihin mo sa katabi mo, ready ka na ba makinig? So, pag-usapan po natin ngayon ay ang pangatlong topic po natin, pangatlong suspect po natin sa pagkamatay ng ating Panginoon sa Kristo. Yan po ay si Pontius Pilate. Okay? Si Poncio Pilato. Okay? Siguro naman, naririnig nyo na yung pangalan na yan. Madalas natin naririnig yan sa mga sinakulo, di ba? Si Poncio Pilato. Okay? So, tingnan natin, ano ang naging papel ni Poncio Pilato or Pontius Pilate po? Sino ba si Pontius Pilato? Siya po ang judge of prefect po or governor ng Palestine during the time na nandoon ang Panginoong Kristo. Nung time na siya po ay nag-minister na, nung time na siya po ay natulan or kakasuhan na or ipapako sa krus, si Pontius Pilate po ang governor under po ng Emperor Tiberius. Okay? At ito po si Poncio Pilato ay isa sa mga nakilala natin na kumbaga tumatak sa isipan ng marami at hanggang ngayon, pag narinig natin ang pangalang Poncio Pilato, kumbaga kakambal din niya ang kapangitan ng isang imahe na kung saan ay naging dahilan din ang pagkamatay ng ating Panginoon sa Kristo. Madalas natin marinig ang kanyang pangalan at pag narinig natin ang pangalan niya, naisip natin ang isang walang nakwenta-kwentang judge. Kumbaga may kapangyarihan siya para palayain ang Panginoong Kristo o buhayin o huwag hayaang mamatay sa krus pero pinayagan po niya. Yan, tumatak sa isipan natin. Pero tingnan muna natin kung anong klaseng tao ba si Poncio Pilato. Ano bang klase siyang judge or governor during that time? Actually, si Pilo and Josephus ay isa po mga Jewish historian po na nagre-record po ng mga pangyayari during the time of the Lord Jesus Christ. At sila po ay nagbigay din ng kanilang description o ng kanilang sariling biography ng mga Roman ruler during that time. At isa sa kanilang mga describe ay si Poncio Pilato, si Pontius Pilate. And they characterize si Pontius Pilate, they characterize as oppressive, greedy, stubborn, and cruel. Kumbaga malupit na malupit na ruler ito. Hindi ito basta. Actually, pag nakita natin, pag binasa natin yung story lang ni Poncio Pilato, kung paano niya hinandle yung case, parang pag-inisip natin, napakawig naman itong leader nito, parang walang buto, walang sariling desisyon. Pero actually, pag tingnan natin yung story niya, yung history ng kanyang pagiging governor, dinescribe siya na oppressive, tapos greedy, as in talagang sakim sa kapangyarihan, sakim sa pera, diba, napakatigas ng ulo, at cruel.
Actually, si Pilo, specifically, dinescribe siya as, dinescribe yung kanyang rulership, yung kanyang pagiging corrupt, kasi mahilig daw siya mahilig daw siya sa pera. Di ba? Mahilig siya sa mga bribery. Madali siyang bayaran. Tapos napaka-violente niya. Hindi lang siya cruel, pero napaka-violent niya. Kasi basta-basta na lang siyang pumapatay pag napagtripan niya ang isang tao, na nakita niyang na hindi gwapo, napatay niya. Di ba? Buti na lang, hindi tayo nabuhay during that time. Okay? Malamang, nabiktima rin ako. Di ba? So, kung paano niya pinahihirapan, actually, kaya nga merong description sa Bible na pag pinagpasan, may sinabi si Jesus, di ba? Na pag pinagpasan kayo ng 1 kilometro, pasanin nyo ng 2 kilometro. Actually, pinag-description ng oppression na ginagawa ng mga sundalo ng Roman Empire within that time. Na talagang ino-oppress sila, mga Jew, mga Samaritan, at yung mga tao na nandun sa Palestine. Hindi lang yun, pero napaka-abusive ng behavior niya. Kumbaga, napaka-moody niya. Pag nagustuhan niya, ipipilit niya. Pag nakita niya na nainis siya sa iyo, talagang mapapatay ka niya. Di ba? Madalas siya mag-execute ng mga prisoner na hindi naman talaga nagkaroon ng, kumbaga, walang kaso. Di ba? Kumbaga, hindi dumaan sa healing. Walang healing na nangyari. Kung totoo ba ito, may kasalanan or wala. Basta pag naisip niya na itong taong ito na suspect nila sa isang kasalanan, minsan mapagditripan niya, hindi na mapapatay niya. Ganun ka-cruel itong si Pontius Pilate. Sabi nga ni Pilo, his endless savage of ferocity. Dinescribe siya na kung bang talagang pag nakita mo si Pontius Pilate, ang nakakabahanga kasi hindi mo alam kung ano tumatakbo sa isip niya. Pag hindi ka niya nagustuhan at nainis siya sa'yo, pwede ka nang i-execute na niya. So matindi kumbaga si Pontius Pilate po, hindi siya natin nakita na napaka-strong na leader. Actually, dinescribe siya na strong leader, but at the same time, cruel, savage, napakasama. Kumbaga parang siya yung taong, pag tingnan mo yung buong istorya, lumalabas, siya yung tamang tao para gawin yung plano ng mga religious leaders kay Jesus Cristo. So siya, napaka-cruel na governor. Nag-i-enjoy siya na patayin yung mga taong kinukonsider niya na kaaway niya. Tapos lagi niyang iniinis ang mga Hudyo. Ina-antagonize niya. Yung mga bagay na ayaw ng mga Hudyo sa kanya, gagawin niya. Kaya sa Luke chapter 13 verse 1, meron siyang description sa kanya dito. So 13 verse 1, sabi niya, "Now there were some present at the time who told Jesus about the Galileans whose blood Pilate had mixed with their sacrifices." Ito po ay isang description ng ginawa po ni Pontius Pilate. Kasi during that time, merong mga tinatawag na, hindi mga follower, may tinatawag na grupo, mga rebellious group ito, na ang tawag sa kanila mga followers ni Judas the Galileans. Ito si Judas Galilean po, ay merong isang grupo na siya po yung nag-lead ng rebellion against the Roman Empire. So ginawa nito ni Judas Galilean, tinuturo niya na hindi na dapat sila magbigay ng tax sa Roman Empire. Kasi para sa kanila, kasalanan yun. Tapos, yung paggamit din ng pera nila, kasi yung pera nila, at that time, nagawa ng pera si Pontius Pilate na ni-idol doon sa kabilang side. Tapos, mayroong isang symbol tungkol sa Judaism, yung likod. So pinagsama niya yung idol ng Roman Empire, tsaka idol yung God ng Israel. So sinasabi niya, kaya nga sabi niya, di ba, nung meron isang eksena roon na pinahuli ni Jesus si Peter ng isang isda, tapos nakakuha siya ng isang denarius, na magkaiba yung mukha ng dalawang side. Kaya sabi ni Jesus Christ, ibigay ang kay Cesar, ibigay ang sa Diyos. So, ito si Judas Galilean, nakikita niya ito na desecration ito ng kanilang belief. So, ginawa ni Judas Galilean, nag-create siya ng grupo na kung saan ay
nagtuturo na huwag magbigay ng tribute kay Caesar. So, ang ginawa ni Pontius Pilate, nung nagkaroon ng time, during the time na nagkaroon ng Passover, itong si Judas Galilea, kasama ng kanyang grupo, papunta sila doon sa temple. Ang ginawa ni Pontius Pilate, hinarang itong mga taong ito, at then, minasakar niya. Tapos nung minasakar niya, yung dugo nila, hinalo doon sa supposed to be the sacrifice nila, higa, pinagsama, tapos in-offer dun sa temple. So, lalo nagalit yung mga Hudyo. Kaya nagalit sila, desecrate yung kanilang sacrifice, pero marami sila magawa, dahil naman nila papatayin sila. Nandiyan mo ba kayo? May post mo ba ako? So, itong si Pontius Pilate ay cruel, nakataas ang mga tao. Napaka-moody at the same time, talagang, kumbaga parang, basta pag nagrebelde ka, o basta nag-claim ka na ikaw ay leader ng Israel o ng mga Jew, yari ka, patay ka agad. So pag hindi mo mabuti, parang eksakto itong si Pontius Pilate na na pumapel doon sa execution o doon sa planong pagpatay kay Jesucristo. Kung bakit kinakarakterize po ni Pontius Pilate yung tamang character, personality na pwedeng maging part po ng pagpapapakot kay Jesucristo. Ganyan ba kayo? Nakakot mo eh. Naintindihan yung pinagsabi ko dito? Yes. Okay, good. So tingnan natin mabuti ngayon, ano ang nangyari during that time? Okay? Ano nangyari dun sa trial ni Jesus Christ? Una, tingnan muna natin, paano dinaan o paano nagkaroon ng trial o hinandle ni Pontius Pilate yung trial ni Jesus Christ. Tandaan natin, nangyari lahat yun during the night before the Passover. Ibig sabihin, gabi na. Okay? So, binitray ni Judas si Jesus Christ in the middle of the night. Kasi ginawa nila yon para ma-avoid ng mga Pariseo at ng mga Sadduceo o the religious leaders ang isang mob na maaring pumigil pa sa kanilang plano. Kasi pag ginawa ng mga religious leader yon na araw, yung trial na yon, magkakagulo kasi marami pa rin naniniwala na si Jesus ay propeta at maaring ang Mesiyas o Mesiya. Okay? So nangyari lahat yun sa gabi. Ngayon, ito na. Nung binitray na ni Judas si Jesus Christ, dinala kay Anas, ito na, humarap na si Jesus Christ doon sa religious leaders. Ngayon, anong sabi ng religious leaders? Nung hinahatulan siya at hinahanapan siya ng kaso, tandaan ninyo wala pa silang kaso, wala pang kaso si Jesus. Nung kinuha nila si Jesus, doon pa lang sila naghanap ng ikakaso nila kay Jesucristo. Doon pa lang sila naghanap ng pwedeng ikaso kay Jesus at naghahanap sila ng witness. So sa Mark chapter 14 verse 61 to 64, ito ngayon tingnan natin. But Jesus remained silent and gave no answer. Again, the high priest asked him, "Are you the Christ, the Son of the Blessed One?" Tandaan natin, ang nagtanong dito ay yung high priest. At sabi, are you the Christ, the Son of the Blessed One? Sumagot si Jesus, "I am," said Jesus. "And you will see the Son of Man sitting at the right hand of the Mighty One and coming on the clouds of heaven." The high priest tore his clothes. "Why do we need any more witness?" he asked. "You have heard of blasphemy. What do you think?" They all condemned him as worthy of death. Nung sinabi ni Jesus Christ na ako ang Son of Man, yun na, ang bihira. Nag-agree na sila. Doon sila ngayon nagkaroon ng agreement. Sabi gano'n, bakit pa namin kailangan ng witness? Ngayon, narinig nyo lahat na si Jesus ay nag-claim na Son of Man. So bakit kailangan pa natin ng witness? Lahat tayo ngayon ay witness na ng kanyang blasphemy. Bakit blasphemy? Kasi para i-claim mo na ikaw ay Son of Man, ini-claim mo na hindi ka lang Christ, but also at the same time, you are a Son of God. As in you are a divine being. Kapantay mo ang Diyos because the word or the phrase, the Son of Man, ay ina-address lang po kay God. Hindi siya pwedeng i-address sa tao.
Bagamat yung phrase na Son of Man, anak ng tao, sa Tagalog, hindi ibig sabihin literally yan na anak ng tao, but actually, it is a divine being na ginagamit ko sa Old Testament addressing God Himself. It is a God-like being. Kumbaga parang, either yan ay God o maaring yan ay nire-represent ng God. So, nung sinabi ni Jesus Christ, the Son of Man, nagulat silang lahat kasi sabi yan, blasphemy na yan. Okay? Sunod niyo mention sabi ko? Yes. Ha? Yes. Alright. Sabihin mo, sorry mo. Okay ka na ba yan? Ako hindi hinga lang. Boss mo na. Okay? Ito na. So, nung ginagawa sila ni Jesus Christ, the Son of Man, ayun na, nagkaisa ngayon sila. So, ang maliwanag na ikinakaso ngayon nila kay Yesu Kristo ay yung claim niya na He is the Christ, the Son of God. So, take note, ang pinakakaso niya ay nung kinalain niya na Christ, siya ang Christ o siya ang Kristo, but at the same time, the Son of the Blessed One. Actually, walang problema sana kung sinabi niyang Christ siya. Kasi naghihintay naman talaga sila ng Kristo. Naghihintay sila ng Messiah nila. Pag halos magkapareho, the word Christ and Messiah, magkatumbas lang yan, halos pareho. So, walang problema sana kung kinilain niya na He is the Christ. Kasi lumalabas, siya ang King na hinihintay nila. Siya ang Savior na hinihintay nila. Pero nung sinabi niya, I am the Christ, the Son of Man, doon sila medyo nagulatan. Sabihin, hindi ito ordinary tao. But He is a Son of God. That means He is a divine being, and He made Himself equal to God. Okay? Kaya nung ginawa nung gabi na yon, pambira, nagkaisa ngayon sila, nagdaling na yon si Jesus Christ kay Pilato, kay Pontius Pilate, para ipako sa krus. Pero bakit gano'n? Bakit kailangan nilang ipakos? Bakit kailangan nilang daling kay Pontius Pilate? Okay? So Matthew 27 verse 1 and 2. Early in the morning, all the chief priests and the elders of the people came to the decision to put Jesus to death. Ito na. Nagkaisa na sila. Patayin na natin si Jesus. Okay? Kaya lang, meron silang ginawa na kakaiba. They bound Him, led Him away, and handed Him over to Pilate, the governor. Nagkaisa sila na patayin si Jesus. Pero hindi nila ginawa on their own, but rather, they brought Jesus Christ to Pontius Pilate, the governor at the time, para siya mismo ang mag-execute kay Yesu Cristo. Kaya pagdating sa Luke chapter 23, verse 1 and 2, then the whole assembly rose and led Him off to Pilate. And they began to accuse Him, saying, we have found this man subverting our nation. He opposes payment of taxes to Caesar and claimed to be Christ a king. Take note, pambira, ang kaso nila nung una, kay Jesus Christ, kaya nila i-execute, gusto nila patayin, kasi kinilaim ni Jesus Christ that He is the Christ, the Son of Man. Pero pagdating kay Pilato, iba na yung sinabi nila. Ano sabi nila? We have found this man subverting our nation. Ibig sabihin, ginagapang niya ang aming bayan, ang aming bansa, upang mag-rebelde against Caesar, against the Roman Empire. And sabi niya, he opposes payment of taxes to Caesar. So, dinagdagan na nila. Hindi mo ba kayo? Dinagdagan na nila. And claims to be Christ, a king. So, nagbago at nagdagdagan ang kasalanan ni Jesus, na alam naman natin na hindi totoo. Kasi, iba yung accusation nila doon. Pagdating kay Pilato, naging iba rin. Yes, partly may truth sa accusation nila kasi sinabi nila, he is claiming the Christ, a king. Pero wala accusation doon sa una na nag-declare siya ng rebellion against Caesar. Alam nga natin, sinabi pa nga niya, di ba sinabi niya, magbigay kayo kay Caesar ng tax, magbigay kayo sa temple. So, hindi rin totoo na sinasabi niya huwag magbayad ng tax. So, dinagdagan at then nagbigay ng maling accusation itong mga religious leader
para patayin at hayaan nilang maparusahan ni Pontius Pilate si Jesus Christ sa maling accusation. Kaya pagtingin natin, mabuti, di ba? Ito ay pandaraya. Kumbaga parang half-truth eh. Di ba? Parang hindi naman talaga yun ang kaso, pero iba yung kanilang kiniklaim na kaso kay Pontius Pilate. So lumalabas, meron talaga. Kaya nga sabi ko natin last time, itong mga religious leader, pinagplanuhan nila mabuti na napating si Jesus sa maling, sa isang, ang tawag ng sly way. Parang, deception. Di ba? Kumbaga parang, hindi mahalata. Kumbaga meron silang itinatago na talagang, kumbaga parang, wala naman siyang kaso na hindi naman dapat siyang parusahan. Pero gumawa sila ng paraan para maparusahan si Jesus. Okay? So, tingnan natin mabuti ngayon. Ano nangyari? Paano in-handle ito ni Pilate o ni Pontius Pilate? Sa umpisa pa lang, lumalabas, nung dinala nila si Jesus kay Pilato, kay Pontius Pilate, narinig na ni Pontius Pilate yung kaninang kasong dinadala kay Jesus Cristo. Dinadala nila sa kanya against kay Jesus Christ. Umpisa pa lang, pinapakita niya na he doesn't want to be responsible. He does not want to be responsible. Ayaw niyang maging responsable sa kasong ito. Bakit? Okay? Bakit natin sabi? Umpisa pa lang, number 1, because he knew Jesus is a prophet. Sa umpisa pa lang, alam niya, okay, tandaan natin sa umpisa pa lang, pinapakita ni Pilato, ayaw kong hawakan kong kaso na ito. Hindi ako dapat ito kasi dapat sa inyo yan. Bakit? Number 1 reason is this, because he knew Jesus is a prophet. John chapter 18 verse 31, Pilate said, "Take him yourselves and judge him by your own law." So lumalabas, sabi gano'n, bakit hindi na sa akin to? Kunin niyo siya, dalhin niyo siya sa inyo, at i-judge niyo siya according to your own law. Sumagot yung mga religious leaders. But we have no right to execute anyone. The Jews objected. Sabi ng mga religious leaders, wala kami karapatan para i-execute siya. Doon pa lang, ni pandaraya na sila. Hindi ho totoo na wala silang karapatan na mag-execute o magbigay ng judgment sa isang tao. Remember po si Jesus Christ, nung meron silang hinarip na adulterer, tandaan niyo yung kwento nila. Ano sabi nila? Ito, nahuli na ito na nag-commit ng adultery. Ano dapat gawin niya? Dapat yan stone to death. And they are ready to stone to death the woman. Tama, hawak na nila yung bato eh. Kaya sabi ni Jesus Christ, sige, sino ang walang kasalanan? Siya ang unang buto. That means, may right silang i-execute o mag-execute ng isang tao alam nilang nagkasala against sa kanilang law. So, nung sinabi nilang huwag i-execute, wala kaming karapatang i-execute, nagsisinungaling sila. Pero actually, yung sinasabi nila, wala kaming karapatang i-execute siya sa kaso dinadala namin sa iyo. Kasi ang kaso niya hindi naman against sa batas namin, kundi against sa batas ng Roman Empire. Pero actually, kung sinabi nila, kung ang unang kaso nila ay blasphemy, tandaan natin, blasphemy ang kaso nila kung bakit gusto nilang ipako si Kristo o bakit nila patayin si Jesus. Gusto nilang patayin si Jesus Kristo. Blasphemy. Doon pa lang dapat in-stone to death na si Jesus Christ. Kaya lang, ayaw nilang i-stone to death si Jesus Christ. Sabi niyo sa akin, bakit? Kasi ayaw nilang palabasin na sila ang tumatay kay Jesus Kristo. Kasi alam din nilang lahat na majority ng mga Hudyo, they believe in the Lord Jesus Christ. Naniniwala sila na propeta si Jesus, naniniwala rin sila na Messiah si Jesus. Kaya para sila mismo ang pumatay, hindi nila gagawin yun dahil magkakagulo. Kailangan palabasin nila na matay si Jesus dahil siya mismo ay nagkasala against the Roman Empire, against the law of the Roman Empire. Kaya iniban nila yung kaso. Hindi ba kayo? Yes. Okay ba? Medyo tayo ngayon, detective.
Conspiracy theory. So ito lang yung nangyari. So may problema ngayon. Sabi ni Pontius Pilate, dalhin nyo i-judge siya according to your own law. Pero sabi ng mga Hudyo, sabi ng mga religious leaders, tandaan natin, pag sinabing the Jews, not really the majority of the Jews. But actually, this are the religious leaders. So sinabi nila, but we have no right to execute anyone. So may problema ngayon si Pontius Pilate. Actually, ang gusto mangyari ng mga Hudyo, mamatay si Jesus na palalabasin nila na ang nagpapatay ay si Pontius Pilate. Hindi sila. Ayaw nilang madumihan ang kamay nila at gusto nilang gumawa ng maruming plano nila si Pontius Pilate. At bakit si Pontius Pilate? Kasi kilala naman si Pontius Pilate na kung saan pag may nagre-rebelde at may nag-claim na siya ang king, siya naman ang pumapatay without any proper hearing. Ano ba nila? Ginawa na nga ni Pontius Pilate ang king Judas Galileo. So baka sa kanila, tamang-tama si Pontius Pilate na siya ang mismo mag-execute kay Jesus. Kasi kilala naman natin siya. Pero all of a sudden, nakita rin natin, nag-hesitate ito si Pontius Pilate. Diyan mo kayo? Yes. Sa Luke chapter 23, verse 7 to 8, ang ginawa ni Pontius Pilate, dahil ayaw niyang hawakan yung kaso, ayaw niya eh. Ang ginawa niya, pinasa niya kay Herod. Luke 23, verse 7 to 8. When he learned that Jesus was under Herod's jurisdiction, he sent him to Herod, who was also in Jerusalem at the time. When Herod saw Jesus, he was greatly pleased because for a long time he had been wanting to see him. From what he had heard about him, he hoped to see him perform some miracles. So ang question ngayon, lumalabas, bakit nag-hesitate si Pontius Pilate? Kasi alam niya, hindi ordinaryong tao si Jesus. Kasi most likely, tandaan niyo, bilang governor at the time ng Palestine, walang nangyayari sa lugar nila na hindi nila alam. Parang probinsya lang yan, di ba? Sa bayan namin, sino po ba pagkatanong ka? Sino po ba hinahanap ninyo? Ay, nahanap ko po si Mang Berto po. Si Mang Berto pa na anak ng nagtitinda ng manik niya sa may kanto po, na kapatid ni Mang di ba? Kumbaga, alam niya lahat ng nangyayari. So, hindi lingid kay Pontius Pilate lahat ng miracle si Jesus Christ. Nung binuhay niya si Lazarus, nung pinakain niya ang 5,000, nung pinagaling niya ang maraming sakit, lahat yun alam po ni Pontius Pilate. Nung dinala ni Pontius Pilate si Jesus Christ kay Herod, excited si Herod. Pambira, makikita ko na to. Naririnig ko lang si Jesus, pambira. Alam ko maraming pinagaling si Jesus Christ. Alam ko, pambira, matitindi ang ginawang himala niya. Kaya nung makita niya si Jesus Christ, pwede ba gawa ka ng himala? Sige na, gusto kong makakita ng himala. Pwede bang gawin mong tinapay lahat itong pagbuto? Kaya nang walang ginawa si Jesus Christ. Dismayado siya. So, same thing. I think, si Pontius Pilate, iniwasan niyang i-execute o siya mismo ang humatol kay Jesus Christ. Kasi alam niya, hindi ordinaryong tao si Pontius Pilate. Nandiyan mo ba kayo? May kausap ba ko eh? Yes. So alam niya, pag propeta, hindi pwedeng gawin. Hindi ordinaryong tao si Jesus Christ. Pero hindi niya tinanggap yung kaso. Iniwasan pa niya. So pwede pa lang mangyari na pwede mong kilala si Jesus kasi narinig mo na siya, narinig mo lahat ng himala niya, narinig mo na ang maraming testimony ng maraming tao, pero you will never surrender your life to Jesus Christ. Pwede pa lang mangyari. Oh. Ikaw sa ba nito? Yes. Alam mo na makapangyarihan si Jesus, alam mo na may kakayanan siya maggumawa ng himala, pero hindi mo gagawin Panginoon si Jesus. At then mo gagawin pala, pwede pala mangyari yun. You believe that Jesus Christ is a prophet, alam mo na si Jesus ay may kakayanan gumawa ng himala sa buhay mo, pero hindi mo bibigay ang buhay mo kay Jesus. Kasi bakit? Pride kayo.
Alam mo, kay Pontius Pilate, sabi, hindi ko pwedeng hawakan. At hindi ko pwedeng hindi ko pwedeng ako mismo mag-execute sa kanya. Kasi alam ko na hindi ordinaryong tao si Jesus, propeta siya. Pero, para maging follower niya, hindi ko kaya gawin. So he believed in the Lord Jesus Christ, but he don't want to be a follower of the Lord Jesus. Kasi bakit? Wala na. Hindi mo mahudyo lang kayo. Alam natin during that time, ang pagiging Romano, o pagiging Roman citizen, lalo na pagiging governor. Kasi alam natin, ang Caesar, ang emperor during that time, was considered a god. So para lumina ka mula sa pagiging Caesar, tapos naging governor ka ng isang, kumbaga, malapit ka lang sa estado ng pagiging Diyos din eh. Guess nyo ako? Yes. Kasi during that time, ang mga Caesar po, kinukonsider na ganyan. Meron mga isang istorya sa Acts, di ba? Di ba na matandaan ko si Herod niya, di ba? May nag-comment, nung nagsasalita si Herod, may nag-comment sa kanya, he speak like God. Nung tinanggap niya yung pamilya, di ba? Namatay siya. Pinatay siya ng ulo. During that time, para maging governor ka, you are almost in the status of being a God person. Manuman wala pa siya doon. Pero para paniwalaan niya na si Jesus, okay, pwede na makapangyarihan si Jesus. Pero I will never bow down to you. I will never submit to you kasi ako rin ganyan eh. Pride. Maraming tao ang hindi tumatanggap kay Jesus because of pride. Hindi mo sa katulong yan. Kasi your pride may hinder you to accept and follow Jesus. Even if you know that He is the Son of Man. Pwede pala. Minsan kasi, alam sa tola nakakalungkot, pero maraming taong ganyan. At porket mataas ang kanilang posisyon, mataas ang kanilang estado sa buhay, mayaman sila, celebrity sila. Minsan di ba parang may feeling ka na, may dawatin yan kasi diba? Ay, hindi naman ako katulad yan eh. Minsan may feeling tayo na ganyan eh. Alam mo, yung mga pang-Christian na yan, pang ano lang yan, pang-weird, tsaka mga alam mo yung mga mababa ang intellect. Diba? Nandiyan pa ba? Minsan may ganyang feeling ng mga tao. Alam mo, di ba minsan ganyan din naman ikaw eh. Feeling mo, dahil mataas ka, muntak siya sa Diyos ko. Hindi na parang mga ordinaryong tao lang. Yung pisang ko nagulat ko ako ng pisang ko. Ano yung isang gabi? Friday. Sabi niya, yung anak ko, nakainis lang doon sa anak ko kasi puro galis, puro peklat na kanya pa. Kasi nakikipaglaro sa mahihirap. Sabi ko, bakit ako nasusugatan? Kasi, yun, pala yung laro, naglalaro doon sa tubigan, tsaka doon sa ano. Bisis ko, inaantok na during that time, kasi sinabi ng piso ko, nag-fishing kami lahat. Gulat kami. Kasi sa yung bolero lang yung mukha yung piso. Diba, minsan may ganun tayo, nagpiling natin, hindi ka pumunta sa church, dahil ayaw mo lumibel sa kanila. Hindi ako bagay niyan, kasi, English speaking ako eh. Hindi, mayaman ako eh. Pag mayaman ako. Ano ba yung mga attending niyo dyan? Mga mayaman ba? Sino ba maniniwala dyan? Mga celebrity dyan? Kung celebrity, pwede ako dyan. Maniniwala ko. Hindi ganun tayong feeling. Alam mo yun? Minsan lilikas tayong kayabangan. Nasusunod ka lang kay Jesus, kung tingin mo talagang mas powerful siya sa'yo. O tingin mo yung, kasi minsan hindi ka naman tumatanggap, hindi mo tatanggapin si Jesus kasi feeling mo you are in control. Na feeling mo, kaya mo naman to eh. Kaya, tsaka ka na. Pero naniniwala ako sa'yo, pero tingin ko, kaya ko pa to. May ganyang feeling ng ibang tao. Tandaan natin, lahat ng tao nangangailangan ng grace at ng love ng Panginoong Kristo. Walang pinipili si Jesus na estado ng buhay. Yes. At hindi mo rin kailangan kung mataas ka o mababa ang klase ng tao para tanggapin mo si Jesus. Actually, yung binasa nga kanina ni Pastor Mitch,
Every knee will bow and every tongue will confess that Jesus is Lord. Whether mayaman ka, pogi ka, pangit ka, mahirap ka, mga kapatid, pareho lang tayo ng mga kailangan ng tagapagligtas. Amen? Tandaan natin, pareho lang tayo ng ligtas. Sa paningin ng Panginoong Kristo, lahat tayo makasalanan. Lahat tayo papunta ng impyerno. Amen? Pangalawa, bakit mag-hesitate? Bakit ayaw tanggapin yung responsibility? Because he realized the possibility of Jesus as a Son of God. Na-realize niya, baka naman talagang itong si Jesus ay isang divine being. Papatunayan ko sa inyo, bakit ko nasabi ako. John chapter 19, verse 7 to 10. The Jews insisted, we have a law, and according to that law, he must die. Because he claimed to be the Son of God. Ito na. Nung sinabi na ni Pontius Pilate, kaso kayo na umanda ng kaso niya. I-execute niya according siya sa inyo law. Pero sabi ng mga Pariseo at ng mga religious leader, wala kami karapatan sa aming batas. Because he claimed to be the Son of God. Tingnan niyo reaction ni Pontius Pilate, verse 8. When Pilate heard this, he was even more afraid. Sabihin niyo, 1, 2, 3. He was even more afraid. He was even more afraid. That means nung humarap si Jesus sa kanya, takot na siya. Gets nyo? He was even more afraid. So, ibig sabihin, nung pagdating pa lang ni Jesus sa kanyang harapan, natakot na siya. Kaya ito na si Jesus. Naririnig ko ito, bumubuhay ng patay ito. At ito ay nagpa-propeta ito. Naku, ba? Kung anong gawin sa akin ito? Kaya nung narinig pa niya, He's the Son of God. Lalo siyang kinabahan. So, naman yung salita mga kapatid, even before Pilate faced the Lord Jesus Christ, kumbaga face to face, takot na siya. Nung marinig pa niya na kiniklaim ni Jesus Christ that He is the Son of God, lalo pa siyang natakot. And he went back inside the palace. Where do you come from? Saan ka galing? He asked. But Jesus gave him no answer. Do you refuse to speak to me? Pilate said. Don't you realize I have power either to free you or to crucify you? John chapter 18, verse 36-38. Jesus said, ito na, sumagot na nagsalita na si Jesus sa kanya. Jesus said, my kingdom is not of this world. If it were, my servants would fight to prevent my arrest by the Jews. But now my kingdom is from another place. You are a king then. Sabi niya. Jesus answered, you are right in saying I am a king. In fact, for this reason I was born, and for this I came into the world to testify to the truth. Everyone on the side of truth listens to me. What truth? What is the truth? What is truth? Pilate asked. Makita mo, medyo yung conversation nila. Kasi kung kiniklaim ni Jesus Christ is the king, dapat ang reaction ni Pontius Pilate, dapat ka ang patayin kasi isa lang ang king natin. And that is his son. He's the king of kings. Kung baga siya yung kiniklaim natin, siya yung pinaniwala natin, and anyone who claims to be a king must be executed. Pero pambira. Sabi ni Pontius Pilate, siya na nagbigay ng verdict. Then you are a king. So hari ka nga. Pero sa nasabi ni Jesus Christ, yes, I am a king, pero hindi dito ang kingdom. So instead na mag-react si Pontius Pilate, na hatulan na talaga si Jesus Christ, lalo pa siya maging curious. Lalo pa siyang natakot. Kasi merong sinabi si Jesus na kinagulat niya. Ano yun? Nung sinabi ni Jesus Christ, makita mo parang, bakit bigla siningit ni Jesus Christ itong praise ito? For this I came to the world to testify to the truth. Kumbaga parang pinag-usapan niya about kingship, about his execution, about his claim as king. Tapos sinabi si Jesus Christ, I came here to testify for the truth. Anong relationship ng truth doon sa kaso mo? Kaya tinanong ni Pilate, sabi niya, what is truth? Alam niyo ba, during the time ng Roman world, alam naman natin, ang Roman
ang buong Roman Empire, ang belief po nila is mythology. Ang religion nila is more about gods and goddesses. Ano ba yun? Diyan natin nakuha yung mga kwento about Hercules, Zeus, sleepers, dress, mga bata ako. Sila Venus. Yan ang religion nila. So they believe in mythology, they believe in gods and goddesses. At alam niyo ba, na meron silang isang god na ang pangalan ay Kronos, the god of time. The god of time, the Kronos, diba? Saan ba napanood niya? Kronos. Alice in Wonderland. Diba? Di ba alam? Pagkakatayin ko lang, mababangkas namin. Diba si Kronos, diba? Actually, nung nabasa ko ito, ayun pala yung Kronos na yun, diba? Sa Alice in Wonderland, diba si Kronos, yung may-ari, yung kumaga nag-handle ng time. So, isa pala sa mga mythology nila, na pinaniniwalaan nila is the god of time, Kronos. At si Kronos ay anak na ang pangalan ay Veritas. Meaning, the goddess of truth. The goddess of truth. Kaya nung marinig ni Pontius Pilate na nandito ako para i-testify yung truth, alam niya, ina-address ni Jesus Christ yung maaring God na sinasamba ni Pontius Pilate, which is Veritas and Kronos. Kaya nung tinanong niya, and what is truth? Pero nagtanong siya, hindi na siya naghintay ng sagot. Kasi bakit? Ayaw niyang matuklasan ang katotohanan. Na maaaring ito palang si Jesus Christ, ang totoong Diyos na hinihintay niya. Na hinahanap niya na sinasamba niya. Kaya hindi niya nahihintay sagutin, what is truth? Nag-guess niyo ba? Yes. Kung matalino lang ito. Nag-guess niyo ba? Yes. Bibilis niyo ito malino. Okay? Another truth na medyo kabado na kasi gusto niya, parang pinaniniwalaan niya na itong si Jesus ay hindi ng propeta, kundi maaring God din. Matthew 27 verse 19. When Pilate was sitting on the judge seat, ito na, nakaupo siyang kanya, ginadjudge niya eh. Iniisip niya, anong gagawin ko nito kay Jesus? Biglang lumapit yung kanyang asawa. His wife sent him this message. Don't have anything to do with that innocent man, for I have suffered a great deal today in a dream because of him. Nanaginip ako. Alam niyo bang, kapareho din ng kwento, halos nito, si Constantine. Si Constantine, Emperor Constantine, actually hindi pa emperor siya. Nung siya po ay general pa lamang, na kung saan nun, magkakaroon ng isang war against the Islam, the Muslim at that time. Outnumbered sila. Kumbaga, ito na yung last war niya o last battle niya. Na pag natalo pa siya, the whole Roman Empire will collapse. At nung gabi na yon, na naginip siya, at actually, ang influence din ng mother niya, na napapanaginipan niya si Jesus Christ. Kaya nung sinabi niya, nung nanaginip din si Emperor Constantine, na may cross, tapos may sign, in this sign you will conquer. Kinonfirm ng mother niya. So mahalaga ang panaginip sa kanila. Pag nanaginip sila, before an incident, tapos parang kinonfirm yung dream nila during that event mismo na yun. That means it is a message from God. Kaya nung nagpadala ng message itong asawa niya kay Pontius Pilate, huwag mong pakialaman yan, kasi innocent yan. Nanaginip ako sa kanya at ibang klase yung panaginip niya. Panaginip ko, hindi ako makatulong sa kanya. Lalo nang kinabahan si Pontius Pilate. Hindi ordinaryong tao ko si Jesus. Isa pang katibayan, nakita ko, Mark chapter 15, verse 45. Ito na. Nung si Jesus ay naipako na. Okay? Nung napako na si Jesus at namatay na, verse 44, Pilate was surprised to hear that he was already dead. Nagulat siya. Patay na si Jesus. So lumalabas, parang hoping
willing si Pontius Pilate, pwede hindi siya mamatay. Kasi ginawa pa niya, tinanong pa niya mabuti, yung centurion, so maling yung centurion, i-ask him, kasi itong centurion, pinupo ba yung yung katawan ni Jesus kasi nga ililigid niya. Kaya nung marinig niya patay na, pinapunta pa niya kasi hindi siya paniwala eh. So maling yung centurion, i-ask him if Jesus had already died. So hindi siya nag-i-expect na mamamatay si Jesus. Hindi ba kayo? So itong si Pilato, mapihira, muntik na lang paniwalaan o halos paniwalaan niya na si Jesus po ay Diyos. So lumalabas ng pihira. Gumawa pa rin. So kailangan nang gawa ng paraan para hindi ma-execute si Jesus Christ. Kaya nakakalungkot dahil ang ginawa niya para baka makalusot siya ang ginawa niya dahil meron naman silang kostumbre na magpapalaya sila ng isang kriminal o papipiliin sila ng kriminal kung sino palalayain. Ginawa niya nilabas si Barabas tapos pinipili niya yung mga tao kung sino palalayain. Kaya pinili ng tao si Jesus para ma-execute. Pinili nila palayain si Barabas. That was the last chance para i-save ni Pilato si Jesus Christ. Pero hindi pa rin niya dinesisyonan. Kasi ayaw niya siyang magdesisyon dahil alam niya, itong worry niya, pag pinalaya niya on his own si Jesus Christ, magagalit yung mga religious leader at sila mismo pupunta kay Cesar at sasabihin nilang hindi, itong si Pontius Pilate, ano to, kaaway mo to kasi pinapura niya si Jesus Christ na nag-claim na king siya ng Jews. Kasi sabi niya gano'n, ginawa niya para hindi siya mag-decide, pinag-decide niya yung mga tao, pinapili niya yung tao. Nakakalungkot kasi na-encounter niya na ang anak ng Diyos. Na-experience niya yung grace ni God, yung grace ni Jesus Christ. Nakaramdaman din niya sa pakikipag-usap niya yung love at yung power ni Jesus Christ. Pero takot siya sa katotohanan. Actually, iniwasan niya nga yung katotohanan. Kaya nandito rin siya. Hanggang pare, hindi siya kakanta. Hanggang pare, hindi siya mag-pray. Basta atin lang. Come on! Sabi mo sa pari mo sa akin dito. Maraming tao ganyan. Kung hindi, alam ko naman yan si Jesus Christ, makapangyarihan yan. Alam ko naman siya ang Diyos na buhay. Alam ko, He will provide for me. Alam ko naman lahat yan, pero huwag mo na ngayon. Kasi hindi ko pa kayang harapin. Hindi ko pa kayang isuko yung sarili. Hindi ko pa kayang harapin ang katotohanan ng mali ako. Hindi ko pa kayang harapin ang katotohanan ng may kayabangan ako. Kasi hindi ko pa kayang isurrender. Yan ang problema ni Pontius Pilate. Maraming tao kilala si Jesus bilang Diyos at Hari, pero hindi nila isupang buhay. Buhay nila kay Jesus. Kasi gusto nila in control sila. Ito nakakalungkot. Pwede palang kaharap mo na si Jesus, hindi mo pa rin siya ma-encounter. Kasi ayaw mong harapin ang katotohanan. Siya lang ang pwedeng magligtas. Siya lang ang bubuo sa buhay mo. Kaya kahit nasa church ka na, paglabas mo, ganun ka pa rin. Kasi bakit? You don't want to surrender your life to Him. Because you know something need to change in your life. Pangatlo. Kunti na lang po. Pasensya na po. Over na ayos sa lugar. Pangatlo, his major concern is his position and power. John chapter 19, verse 12. From then on, Pilate tried to set Jesus free. But the Jews keep shouting, if you let this man go, you are no friend of Caesar. Anyone who claims to be a king opposes Caesar. Ito na. Pag pinalaya mo yan, Pontius Pilate, mananagot ka kay Caesar. Kasi lahat ng kaibigan ni Caesar dapat galit sa mga nagkiklaim na king. Matthew 27 verse 24. When Pilate saw that he was getting nowhere, but that instead an uproar was starting, he took water and washed his hands in front of the crowd. I am innocent of this man's blood, he said. It is your responsibility. Nasa mag ginawa niya, kumuha siya ng tubig, kumuha siya ng tuwalya, inugasan sa sarili niyang kamay, at sinabi niya, ipako niyo siya kung gusto niyo. Pero ako, wala akong kasalanan. Di ba? Nakakalungkot, pero mali.
release ko siya. Bagamat he was determined to release Jesus, pero nakita niya ang crowd ay sumisigaw, ipako si Jesus, nagkakagulo na sila. At maaari na pag nagkagulo sila, makarating din si Sarito. At sasabihin ni Caesar sa kanya, you are incompetent governor. You cannot handle the land that you are governing. Tatanggalin siya. Ayaw niya mangyari yun. Kasi pag pinilit niya palayayin si Jesus sa abot yan sa ito, lalabas din ang buray niya. Itong rebelde nito, nagdideclare ng king of the Jews. Kaya nakakalong kapag umugas ng kamay, ay magsasabi, hindi ko ito kasalanan. Kayo ang may responsibilidad nito. Pero nandaan natin, siya pa rin po ang may kapangyarihan para palaya. Siya na mismo nagsabi, I have the power to let you go, but to execute you. Kaya nung sinabi niya, nung ginawa niya, hinugasan niya yung kamay niya, hindi po yun isang gawain ng matinong tao at matinong niyo. But instead, inalis niya yung responsibilidad niya. Actually, hindi pala inalis. Iniwasan niyang gamitin yung responsibilidad niya. Tandaan natin, hindi ibig sabihin, iniwasan mo ang responsibilidad ay hindi ka na responsable sa magiging resulta nito. Yan ang mali natin. Hindi ako pwede umawag niyan, kuya, kasi hindi ako karapat-dapat. Alam mo, kung ikaw binigay ni Lord yan, that means, kaya mong i-lead yan, kaya mong i-handle yan. Pero pag iniwasan mo yan, dahil sinabi mo, hindi ko kaya yan, at hindi ako karapat-dapat yan. Tanda mo, anuman ang resulta nung nangyari, na supposed to be na dapat hinawakan mo, o resulta ng responsibilidad mo, hindi mo ginamit yung responsibilidad mo, at kung pangit yung nangyari niyan, tandaan mo, ikaw pa rin ang mananagot sa Diyos. Akala mo, iniwasan mo na? Ayan ha, hindi na ako inassign. Okay na, hindi na po ako inassign, so wala na akong responsibilidad yan. No! Kasi pagharap mo kay Jesus, nasabihin sa'yo ni Jesus, binigyan kita ng kapangyarihan, binigyan kita ng responsibilidad, pero iniwasan mo. At dahil sa pag-iwas mo, handa ang tao ang namatay. Kasi iniwasan mo. I-account pa rin sa iyo ng Diyos. Kausap mo ba ako dito? Tanda mo, if you avoided an assignment or job assigned to you by God, God will still be accounted. And you will be still accounted to God. Whatever happens or the result of that responsibility. You will be held responsible for being irresponsible. Nakakalungkot, nakakatakot. Kasi ito lang, iwas ka ng iwas sa responsibilidad mo. Sabi mo, Lord, di ako pwede yan. Lord, hindi ko kaya yan. Lord, wala akong karapatan yan. Lord, wala akong kapangyarihan yan. Tanda mo, when God put you in a position and you don't take responsibility, you will still be held responsible. Whatever happened, akala mo ligtas ka na? Okay naman. Lord, yung failure ng church na yan, hindi ako kasama dyan. Hey, teka, hindi na kayo kitang leader dyan, hindi na kitang pastor dyan. Tapos sasabihin mo, hindi naman po ako nagdidesisyon dyan. Kaya ako, galit ako sa galit. Init ang ulo ko sa galit. Sabihin mo, hey, pastor, ikaw lang naman po nagdidesisyon dyan. Yes, I take responsibility. Magandaan mo. Kung ano man ang failure ko at hindi mo ako kinurek, responsibility mo na rin. Hindi mo ba kayo? Ay, correct mo. Dahan-dahan mo. Hindi correct eh. Huwag lang brutal. Pero natin, lahat na kayo may responsibilidad na binigay si Lord sa atin. Sabi mo, may responsibilidad na binigay si Lord. God put us in our position and given us the power so that we can use it to do good and fulfill God's purpose. Si Pontius Pilate po, mga kapatid, he had the power to say no, and he had the power to make Jesus Christ, i-confirm si Jesus Christ as King of the Jews. Actually, kahit ganun namatay siya, nung ipinako na siya sa krus, di ba, nilagay niya dun sa karatula, sa ibabaw ng krus ng Panginoon sa Kristo. Henry means King of the Jews. Nung nag-react yung mga Pariseyo, sabi gano'n, huwag niya na isulat mo. Sabi ni Pontius Pilate, hindi, ano na yung sinulat ko na. Hindi machine yun. Hindi yung panlalait kay Jesus.
Kino-confirm niya. Kaya lang hinayaan niyang mamatay si Jesus. Yun ang problema niya. Kasi bakit? Natakot siya. Natuwag siya. Iningatan niya yung posisyon niya. Ayaw niyang masira yung image niya. Maraming tao ayaw mag-serve kay Lord kasi iniingatan niya ang kanyang posisyon. Baka masira ang business ko, baka mawalan ako ng trabaho, baka laitin ako ng mga kaibigan ko, baka masira ang aking imahe, gandang lalaki ko, tapos nag-depress ako. Paano na lang pag nalugi ako? Paano na lang pag naghirap ako? Paano na lang pag wala na ako makain? Paano pa ako tandaan mo? Guys, when God gave us the gospel, when Jesus Christ gave us the salvation of our soul, nung binigay niya ang word of God sa atin, sabi sa Romans chapter 1 verse 16, the gospel had the power to save. May kapangyarihan magligtas ang ebanghelyo ng Panginoon. We have actually the power to save people. May kapangyarihan tayo para iligtas ang tao. Every time you say, no Lord, ayoko mag-preach, hinahayaan mo mamatay yung tao. Baka pagdating ng panahon, magugulat ka. Pagdating mo sa langit, pambihira, maraming tao nang sumisigaw. O kaya maraming tao sa impyerno sumisigaw. Siya po ang kapitbahay ko, siya po ang kakilala ko, na hindi mo nag-share sa akin. May kapangyarihan siyang iligtas ako, pero hindi mo siya nagsalita kasi nahihiya siya sa akin. Please, God gave us the responsibility. Huwag tayong tumulad kay Pontius Pilate. Namatay si Jesus dahil sa kanyang kapabayaan, dahil sa kanyang takot at ayaw tanggapin ang responsibilidad na dapat siyang gumawa. Siguro sabihin ng iba, Pastor, di ba dapat pinulfill lang naman niya yung plano ng Diyos? Yes! Pero still, napili siya na pumapel sa papel na yun kasi irresponsible talaga siya. Hindi ba kayo? Lahat po nung pumapel sa kamatayan, tandaan niyo po, lahat po nung pumapel sa kamatayan ni Jesus Cristo ay hindi pinili ni Jesus at pinili ng Diyos at sinabi, wala kang choice kundi i-execute siya. Wala kang choice kundi i-betray si Jesus Christ. Wala kang choice. Hindi ko ganun sa Diyos. Tandaan natin. Lahat po nung pumapel sa kamatayan ni Jesus ay dahil dun talaga sila. Hindi yan sa pilitan. Si Pontius Pilate ko ay hindi naging part ng kamatayan ni Jesus dahil wala siyang choice. No, actually may choice siya. Kaya na nakita ng Diyos na talagang siyang irresponsable at hindi niya hawakan yung responsibility niya para iligtas ng Panginoon. Nakakalungkot isipin na napili ka sa isang papel dahil irresponsable ka. But I think you have a choice. When God called you, when God made you His child, when God made you a disciple of the Lord Jesus Christ, we have this responsibility in our hands. Sabi sa 2 Corinthians chapter 5, verse 17, 18, 19, we have this power, we have this ministry, the ministry of reconciliation. Every time we preach the gospel, we save people. Every time we kept quiet and we do not preach the word of God, believe me, people are going to hell because you don't take the responsibility of becoming a true disciple of the Lord Jesus Christ. Kung meron man tayong isang natutunan, isang pinakamalaki natutunan kay Pontius Pilate, if you have given the power to make a change, use it or else God will deal with you. Yes. Binigyan ka ni Lord ng kapangyarihan. Alam niyo, every time you don't make a decision, pag sinabi ng Diyos sa iyo, anak, pwede ka bang mag-lead? Anak, pwede ka bang mag-one-on-one? Anak, pwede ka bang mag-serve sa akin? Anak, pwede bang gawin mo ito? Pwede ba tulungan mo ito? Every time you say no, iniiwasan mo yung responsibility. Because we have the power to choose. We have the power to save people. We have the power to change this nation. Our responsibility is to change this nation. And when we say no to it, brethren, kapatid, God will deal with us. Lastly, do not fear to lose everything for God will richly reward you. Oo nga pala.
Gusto ko lang, bago mo mangyari, gusto ko lang po ipakita sa inyo. Anong ending po ni Pontius Pilate? Meron isang rumor, eventually daw, si Pontius Pilate, hindi to confirm, pero may report, eventually daw si Pontius Pilate daw ay naging Christian. Kaya na, tinanggal siya kasi naging believer na nga siya. Tinanggal siya doon sa Palestine. Tinanggal siya as governor. And he was forced he was actually executed or forced to commit suicide. Ang naging kabayaran po ng kanyang kamatayan, ang kanyang kababayaan ay kamatayan at kawalan po ng pagkawalan ng kanyang posisyon. So bakit mo pa patatagalin? Bakit mo hayaan mo parusahan ka dahil sa kasalanan o sa responsibility? If you can take responsibility. Amen? Tayo po tayo. Thank you, Jesus. Natutunan po ba tayo mga kapatid? Yes! Oo nga pala. So kung bago tayo mananangin. Every time na umiiwas ka sa pinagagawa sa iyo, maraming tao, umubol ng impyerno. At pwede mo sabihin, Lord, di ko kasalanan yan, kasalanan ng church yan. No? Every one of us are told to do something, to take the responsibility of healing people. Yes, pwede gumamit si Lord ng ibang tao. Lord, pwede naman maligtas yan kahit di naman ako. Pero naman ako i-account sa iyo. Lord, pwede naman mag-prosper ang church kahit hindi ako mabagay. No? Yes, totoo. But still, God will account you. You will be held responsible sa responsibility. Amen. I want you to close your eyes. At sa oras nito, God is calling us to fulfill a purpose, a plan. Ang laki-laki ho ng ating responsibilidad bilang church. Sapagkat nung namatay si Jesus, namatay siya para sa lahat ng tao at nais niyang maligtas at mag-disciple ng maraming tao. Sapagkat maraming tao na walang pag-asa, na walang pag-ibig, na naghihintay na makarinig ng salita ng Panginoon. And as disciples and as children of the Lord, God is giving us the responsibility to bring the good news that Jesus Christ died for them and He resurrected. Kailangan lang nila marinig yan. Kailangan lang nila marinig na mahal sila na Jesus. Kailangan lang nila marinig na si Jesus ang magliligtas at magbabago ng buhay. And God right now is waiting for you to say, yes, Lord, I will use the power that you have given me. Lord, I will use my position, Lord God, to influence people. Lord, I will take the responsibility, Lord God, to be a true disciple, Lord God, of bringing the gospel to the people, those who need salvation. Kapatid, sa oras ito, if you want to take the responsibility, huwag tayong tumulad kay Pontius Pilate na natakot iwasan, natakot mawalan ng kapangyarihan o natatakot tayo marapin ang katotohanan. Natakot tayong mawala o masila ang imahe natin o mga bagay na iniingatan natin. Sa oras na ito, God is calling us. God is saying to you, anak, pinibigay ko sa iyo ang kapangyarihan, ang kaligtasan ng maraming tao. I want you to take it and tell it to the people. This is your responsibility to go and make disciples of all nations, to save and help those people who are in need. I want you to say yes to the Lord. Ayoko nang iwasan ito, Lord God. Hindi ko na po iiwasan ito. Hindi ko na ipagpapabukas ito, Panginoon. I will take it right now, Lord God.